Hindi naman, hindi ko alam kung bad news, pero hindi, mukhang hindi naman bad news. Tatapusin na lang ni... Nakausap namin si Boss Jason. Tatapusin na lang ni JMac na itong September. Mag-exit na po si JMac kasi napag-usapan din namin apat nila, hindi na Boss Mike. Parang ano, parang nagiging hindrance sa kanila to explore more kasi mayroon silang product na ano, nai-event ko na parang gano'n. Parang na ano. Ganito, magpa-planning tayo ng prank. Bago natin i-release yung Fireblade ni JMac. Ipaprank natin yung parents. Paprank natin yung parents niya, boss. Tsaka boss, yung 86 crew din nila alam. Ay, seryoso, boss? Oo, wala silang alam. Pero yung asawa ko alam. Grabe talaga, ano? Tapos nandito sila. Oo, boss. So, ang prank, boss, is tatanggalin na sa pagiging ambassador si JMac. Tapos, malungkot. Kumbaga sabihin nyo, ano, we're going on a different direction. Sabi ko, ikaw na lang mag-deliver, boss Jake. Pero hindi ako English, ha? Oo, boss, okay lang yan. Tabi kayo. Tagalog tayo. Parang nasasabihin ko na, ano, nagpapasalamat kami kay JMac Motovlog dahil sa ilang years na... Subalit. Aba, subalit? Tagalog. Ginugel niya yun. Tagalog. Si Boss Jason hindi bagay magsubalit. Alam nyo kasi si Boss Jason, pag nagbibitaw kami ng matinding Tagalog dyan, ginugugil niya. Oo. Grabe naman kasi Tagalog nila. Sample. Nakakapagpabagabag. Hindi ko nga maalala eh. Boss, nakakapagpabagabag. Nakakapagpakabaga. Ito ha, tutorial to ha. Filipino 101 ha, tutorial. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpakabag. Hindi niya kaya yan. Sa inyo kasi. Sa inyo kasi. Konyo yan. Konyo talaga yan. Konyong cool yan. Last na lang. Bibigyan ka na ng clue, Boss Jason. Ang salita ay nakakapagpabagabag. Sabihin ko ba? Ano mo na meaning nun? Ayun, nandun na yung meaning. Ang salita ay nakakapagpabagabag. Ang salita ay nakakabulol. Oh, yung plano, boss! Boss, ikaw muna! Subalit, dito na nagtatapos ang ating samahan. Huwag naman gano'n, rekta agad. Hindi, kumbaga ano, magpapasalamat tayo na sa service ni JMac Motovlog. Hindi, boss, kumbaga, isipin mo rin, bakit ngayon pa na kung nandyan yung mga magulang ko, saan nyo pa binitawan yung... Hindi, alam mo na to. Matagal na nating alam to. Okay. Para lang may maalam natin sa kanilang lahat. Oo. Parang signing off. Di ba? Sa pagiging ambassador. Hindi, wag sa vlogger. So siguro mas makukuha ni Boss JMac o mas makukuha ni JMac Motovlog yung career niya sa pagbablog. Hindi sa pang po-promote ng product. Pwede yun. Tapos, ang tanong, paano natin i-reveal yung Fireblade? Bilang sorry, ibigay pasensya. Okay. Parting gift. Hindi, prank pa din, hindi surprise. Kasi parang bilang pasasalamat, bibigay namin itong Fireblade. Di malungkot pa din sila na... Dahil saka doon napapasok yung joke lang. Joke lang. Charis. Hindi. Baguhin ulit natin. Parang ano, boss? Parang surprise talaga to. Normal, hindi ito magaling. Oo, boss. Sa pranks, prankster tayo eh. Sabihin natin gano'n, tapos parang JMac, salamat sa ganyan. Parang ang babanggitin natin na doon na natin i-reveal. Dahil sa prank, ganyan-ganyan. Di, syempre, tawanan. Kaya talaga kayo nandito kasi yung Fireblade. Very good execution. Very good. Mas ano, mas na-excite na sila na prank sila. Tapos, puta, may surprise pa. Ay, boss, huwag na yung white na Fireblade. Ayaw yun. Ay, hindi ko alam. Ngayon pa lang, meron na. Ang salita ay nakakapagpabagabag. Salita ay nakakapagpabagabag. Mali, boss. Mali. Pabagabag. Ano ulit? Gabag. Nakakapagpabagabag. Ayoko na. Sa Tagalog, ano yun? Nakakaawa yung boss. Huwag na natin sabihin nila boss and then boss. Hindi, alam niya na eh. Ay, alam na. Hindi, yung prank natin ito. Alam niya. Tayo pa prank. Mag-SNR pa raw kami. Wow! Naka-all. Sa pure gold na, nalulunod siya. Naka-apat na cart yun. Pati nga yung bill na kuryente. Oo! Dinidisplay ko dun, boss, kasi pagpasok mo ng front door na yun, may ano dun, may lamesa. Alagang obligado ka makapatay. Kung nagunan tayo, mas boring. Ano lang ang biling? Oo, dinidisplay ko dun. Dapat dali mo rin sila sa ano, sa ano yung awala ng mga ano yun. Kuta naman. Kaula! Parang karangke! Kuta ng mga leon. Kaula ng mga kuting. Kaula ng mga kuting. Okay na sana eh. Ang galing mo naman Tagalog talaga doon ah. Napapansin ko yan ah. I-google mo yung kaula. Kaula. Ano spelling kaula? Cage. Taka kapag mabagabag. Huwag na kasi. Tigilan natin yan. Dati po yung tindahan nila ganito lang. Ako tama si Boss Jason, ganito lang tindahan. Tapos sa taas, ganito lang lang. Pero hindi ganito kalanda. Diba? Sila po dati yung nagdi-deliver pa. Kaya Suicide Squad ang tawag sa kanila. Kasi nakamotor, nagdi-deliver kahit saan. 14, nasa 14 helmet po. Sa isang motor yung pinakagana. 14, 16. Ito, ba't may dalaki helmet na gano'ng karami? Ano po yun? Naka-deal namin through online. Si Boss Michael po talaga una noon. Buti na lang nagkasakit. Kasi kung di nagkasakit, walang hammer man. Kailangan. Nihirapan na ako, deliver na ako. Pero magkabarkada kayo. Apo. Teacher ko. Ayan! Kaya kayo nalang ko na eh. Teacher ko po siya nung college. Di nga! Naka-program na kayo sa ganyan. Ito po, yung kaya po rin tayo nandito kasi hindi ko alam kung bad news, pero mukhang hindi naman bad news. Tatapusin na lang ni, nakusahan namin si Boss Jason, tatapusin na lang ni JMac itong September. Alin? Dito po, sa itong September. Pagdating po ng October kasi is, hindi na po siya makakapag-promote ng ano namin. Kasi, pero support pa rin kami. Although, all out support pa rin kami. Pero yung pag-Will Becomes Promotion, mag-exit na po si JMac kasi napag-usapan din namin apat nila, ang Boss Michael. Magtututok sila sa vlogging nila. Yun, kaya din po, ayan, pinatawag yung 86 Crew tsaka po din kayo. Para makilala din daw po namin kayo. At the same time, yun. Para po kasi nga napofocus dun sa pagpo-promote ng brand namin. Eh, syempre, as an artist, kailangan ma-free yung... Kumbaga, para po rin kay JMac doon, masyado ng art style yung video nila. So parang stop na muna na promote. Parang nagiging hindrance sa kanila na to explore more kasi meron silang product na ano, nai-effect ko na parang gano'n. Parang na ano yun. So parang magiging happy lang muna sila. Hindi na siya magpo-promote na gano'n. Pero September 30th. So at least parang nag-expire na yung contract niya sa Team Gravity, sa Evo, hanggang ano na lang. HGC. HG Boots, ang dami po talaga ito eh. HG Boots, Evo, HGC. Hindi ko sinasabi sa kanila boss na may kontrata ako. Hindi ko sinasabi sa kanila. Alam nila wala. Alam nila wala. Parang may kontrata ba siya sa inyo? Meron talaga. Hindi ko lang sinasabi sa inyo. Okay. Tapos yun na lang. I-stop na lang din niya yung pagiging. Pero kung... Bakit anong dahil doon sa pag-vlog? Siguro po yung vlog nila with Last Dog is parang hard sell na lang na lagi nakatutok na... masyadong branding. Oo, masyadong branding. Kung baka pinag-usapan din po namin to ni JMac, pumayag naman siya na... Pero tuloy pa rin, magsusupport pa rin naman kami. Kaya lang, hindi na yung totally na... Yun nga, katulad nung nakikita. Kasi parang ano rin sa... video nila na... So hindi ko alam kung ilan nilang video magagawa nila ng 2 weeks. Saka para lang malaman nyo lang din na sabihin nyo, ba't wala na ano, hindi ka na sumasama sa graffiti, ganyan. Para lang alam. Kuha akong tubig. Kami na bang kung yung desisyon niya, isusuportahan namin kung saan yung gusto niya. Kaya po talaga kayo nandito. Kasi it's a prank! Pero, alam niyo ba ba't kayo nandito dito? Hindi, nalungkot ako eh. Hindi niya alam talaga? Tara, labas tayo. Tara. Iba talaga si Bossy. Ibigay po namin kayo yung mga kapag-date. Yaaay! Kung kayo nandito nyo, nasabi niyo maganda. Galing nga! Ang galing ko! Request to ni Boss JMac sa amin na pag i-re-release niya tong dream bike niya, nandito kayo. Oh, wow! Diba, sabi kasi effective yung email eh. Hindi. Naka-reply dyan, nakasabay sa kanya. Nalulungkot ako nung sinabi pa nyo na hindi na nagulat din ako eh. Kasi wala kaming alam eh. Nandit ka! Ang galing! Ano ko ba, prankster ako? 2 minutes pinag-isipan tong prank na to. Kaya kanina hindi ako pakangiti na eh. Oo, nakakalungkot diba na hindi na siya magpo-promote? Kahit alisin namin yan, hindi yan babaklas sa amin. Yun naman ang loyalty niya. Tsaka yung friendship na hindi nabibili ng pera. Sa totoo lang, gusto ko alamin talaga presyo niya. Kaya ako tinatanong sa'yo. Oo. Pwede naman po, isa pa. Available pa yan eh. Actually, saan nila akong sabi? Graffiti, tapos sila na lang nag-ano. Na ano po ba kayo? Ha? Na-prank po. Pero tinitignan talaga kita habang nagsasalita. Kaya lumapit na ako sa'yo. Di ba? Ito na yung susi mo. Yeah! Legit! Ayun! Ba't naalis ang grupo? Kamusta mo yung pakiramdam? Kamusta yung pakiramdam? Masakit. Sabi sa'yo eh. Sabi ko, eh saan pupunta ngayon to? Kaya pala, panay ang story. Oo! Panay ang story. Ano ka ba? Hindi na niya ata alam eh. Hindi, ikaw ang hindi mo alam. Hindi ko, nagulat nga lang din ako eh. Matagal na namin alam nila, Boss M. Ikaw lang hinihintay namin. Kakausapin ka sana ni Boss M nung kibiyang natin. Tagal na nun ah! Eh nagmamadali ka nun. Di ba, Boss M? Oo! Eh nagmamadali ka nun. Ang sabi ko sa kanya, one shot lang to. Oo. Pag sinabi ko kay Boss Jason, mainit ulo niya, tapos dinecline, hindi ko na pwede ulitin. Kaya pala tinatanong mo kung malamig ulo ko. Timingan talaga, Boss eh. Naibig yan, ha? Grabe! Tuwan-tuwa si guys! Ay! Ay, tayo na niyo, cut niyo yan, boy! Boss naman?